So yan. Ay. Galing nga, sunod. Tinatid. More than 30 seconds. Kabila. Kabilang paa naman. Ayun pa rin. Saan mo natin dyan? Kamali ka pa, masagod ka eh. Dito ay. So, dyan sa pababa. Ito lang. Nangalatin eh. Malalakihan mo na yung paa ni mama. Ano? Ano sinasexing nyo dyan? Akala mo naman may ano dyan eh. View. Bye. Tropa ko eh. Pagka nakainom na eh. Malabo. Against the sun. Aba mo po pa. Sayas. Uy. Bilis. Shoot mo nga yung dalawa. Kaya may shoot yan. Pag mo pa rin lalabas, tatakbuhin mo. Ilok. Ngayon ay November 24. Yes. Ma ako. Namin si daddy na.